rin po sa pag-uusapan natin ang isa sa pinaka-nakakaibigang katanungan ng maraming misis out there for sure. Paano malalaman kung nagsisinungaling si Mister? Naku, at para ituro sa atin ang ilan sa mga telltale signs na may tinatagong kalokohan ng si Mister, kasama natin ngayon si Dr. Mae Yoingco, clinical psychologist. Hi, Doctora! Hi, welcome to MARS! MARS May talaga. Hi! Welcome, welcome! At ngayon mga Mars, may papakita kaming ilang skits sa inyo ng mga sitwasyon kung saan potentially ay nagsisinungaling si Mister. At ituturo sa atin, Dr. Mae, ang ilang clues kung paano madedetermine kung nagsisinungaling na si Mister. Yeah. Kailangan namin ng acting skills mo. Oo nga, Mars fan, ikaw na talaga. Galing sa trabaho itong si Mister. Eh, late siyang umuwi. Alright. Ginabi siya ng uwi. So, tinanong siya ni Mrs. kung saan galing si Mister. At sasabihin naman ni Mister, nag-overtime lang ako. Busy ako sa work eh. Posible, posible. Sige. Action! Saan ka pumunta? Parang kami sa Greenbelt, hindi kami nagkita. Yun lang? Dun lang? Alas 4 ng umaga? Greenbelt? Bukas? Bukas yun? Yun lang ha, wala na talaga, promise. Naglinis ba kayo sa Greenbelt? Nakakaloka ka naman! Alright, thank you guys, ang galing! Ay, ang sipag naman pala, naglilinis ng muli. Sideline niya kasi yun bago magbukas ng pulot ng mga ano. Ang basura. Doktor, ano yung mga non-verbal cues that we should watch out for? Yung ano lang, without getting too technical about it. Okay, so, pagka siya yung tumitingin sa taas, okay. Right, when you're looking on the left side, nagko-construct siya. She's trying to visualize something. So, parang nag-invento. Okay? But if you look at the right, parang you're trying to remember something. This is the truth. Okay? That's on the eye level. Okay, but on the auditory level, pag dito naman sa left side, again, he's trying to construct something. Nag-iimbento na naman. No? Okay. And then on the right side, it's trying to recall something. Second situation naman po tayo, may nakitang suspicious na marka si Mrs. sa shirt ni Mister. Pero nang tanong niya kung ano ito, sinabi ni Mister na accidentally lang nitong nabangga ang isang kaopisina niya. Ano to? Sa MRT yan, alam mo naman, rush hour, di ba? Rush hour sa MRT. Sige ng mga tao kasi. Lipstick? Bakit? Ma'am, nadapa lang yung babae. Nadapa yung babae? Di ba nakasegregate mo yung babae sa lalaki? Paano nangyari yan? Tsaka bakit gano'n? Amoy pang babaeng pabango yan eh. Diba? 5 PM, rush hour yun. Rush hour? Talaga? Sabi mo ko lang totoo eh. Oo. Makating tenga mo? Kasi, alam mo naman, siksikan, di ba? Mga tao, minsan. Nangungula na nga yung leg mo eh. Oo eh. Tumangasahan ka talaga ha? Iba ka talaga ha? Pagod ako na yan. Oo, sige. Oo, pagod ka pala eh. Sige, tulog ka na. Hindi naman ako ha? Huwag ka nang gigising ha? Galing naman yun. Pero galing ni Mars, bakit kasi napapansin niya yung mga twitches, yung mga ganyan, nervous tick, ang tawag dyan, yung paulit-ulit. So when somebody is guilty, they tend to touch their nose, the back of the ears, their throats. Yan yung mga part na hinahawakan. They never touch the heart, no? Kasi this is for truthfulness, no? So normally, yan yung mga yan, no? And yung movement nila is usually closed in, no? Yes. Because they're trying to hide something. So they're going like this, diba? They're going like this. Trying to hide something. Ayun pala. Okay. And you've got a third situation. Oo, ikaw din eh. Palay ka naman nag-out of town. Buti na lang sa kung sa'yo ng sa'yo. Ay, nagalang kaibigan. Sino ba yan? Ay, yung kaibigan ko, nag-aaya maglaro ng basketball eh. Ah, talaga? Sino doon? Si Romel. Ah, si Romel? Oo. May nagdayo kasi, kailangan nila ng... Romel? Sinong Romel? Dalawa yung Romel na kilala ko eh. Gancho ba? Ang magaling mag-basketball ha? Magaling mag-basketball? Kailangan kasi ng guard yan. Eh, kailangan nila magaling na guard para matalo nila yung... Isa kayo maglalaro? Doon sa ano nga, sa kabilang bayan. Sama ako! Gusto ko rin. Mukha tong-tong-tong. Ay, mapagod ka. Paramis, mapagod ka. Bakit nang mapagod ka magbabasketball? Nag-text na naman. Ayan o, yan. Minamadali na ako, ani. Ngayon? Alas 2 na ng umaga? Ano naman? Ating lang ba yung mga kaibigan mo na yan? Pag-umarap mo na kami yan. Hali pa ka! Yun naman ang true friend. Yun ang true friend din. Oo, ay, ganun oras. Talagang ano siya, to the rescue siya. Oo, Dr. purposes of business. So like obviously, no, he's trying to evade, no? Yes. So yung ibang mga misis na ayaw agad ipahiyain, no? Sometimes they would change the topic. Yes. No? Pag change nila yung topic, he would feel comfortable. No, kasi naka-iron, relax ako, iniba yung topic, nakalimutan niya. Okay? Na. Pero yung innocent, no, na ina-accuse, pag meron kang sudden change of topic, magtataka siya. No? And he would want to go back to the same topic. Ikaw, Mars, meron ka bang na-experience na ganyan si Kuya Paolo? Medyo parang... Medyo mabait talaga yung asawa kasi kasi wala. Pero meron din ako siya from other relationship before na ganun meron nga. Naiyak ako, hindi ko masabi, pero parang ang sakit, alam mo yun, syempre, parang tinatry mo, tapos pag kunwari nagkamali na, tapos may lamat na yung relationship ninyo, kahit na siguro nagsasabi siya ng totoo, hindi na ako maniwala mo, kailangan. Ako siguro ganun din, with my husband, wala rin ako naging experience na, wala talaga eh, kahit sa cellphone, kasi nakakalat yung cellphone. Minsan, oo, ikaw pa. Pero ganun din siguro sa ex. Parang ang nangyari pa nun, kung natatandaan ko, parang sabi niya, uy, uwi na ako kasi masakit yung ulo ko eh, parang matutulog na ako, ganun. Sabi ko, ay ganun, o sige, uwi ka na, tapos di umuwi. Tapos malaman ko, nagpunta pala dun sa bahay. Oo! Kaya siguro, may nakakita kasi na kaya hindi sila nakatuluyan. Tama, Mars. Ang galing mo din, Mars. Pero ang sakit lang nung parang, wag na! Kilala ko to, matangkad siya. Anyway, ikaw, Mars, meron mong nangyari na ganyan sa'yo. Alam mo kasi, yung husband ko, matagal na kami, no? So, 9 years bago nagpakasal. So, ngayon, mag-going na kami sa 14 years. Together. Wow. Pero marami akong huling ganyan sa kanya. Oo. Halimbawa, pupunta siya ng, aalis siya. Hindi magpapaalam. Saan ka pupunta? Diyan lang, sandali lang ako. Ano, may kailangan bilhin, sa bahay. Mga hapon na yung gabi na, ano nangyari? Anong bibili mo sa grocery? Ang tagal mo naman, gatas ng Nicleona, di ba? Parang naglaro na ng bilyar. Nagbadaan lang kasi ako ng bilyaran. Nayaya. Oo, nayaya. Minsan pa, para hindi mo talaga makulit, iiwan yung cellphone. Oh, okay. So, syempre, nagkaroon kami ng diskusyon na yan. Ito lang, recent lang yan. Tapos, sabi niya, alam mo naman kung nasan ako, ba't hindi ka pumunta doon? So, nandoon lang naman talaga siya. Kaya lang ako nga yung pride ko na parang, pupuntahan kita doon. Kung naman ako, bakit naman? Pwede mo namang sabihin lahat. Nandito lang ako. Peace of mind. Ang kailangan ng mga misis. Maraming reasons why people cheat. Why husbands cheat. One could be something to do with the ego. Kung tayo ay vain, we feel tumatanda na, you try to prove yourself. Also, when the partner is not paying attention, so hindi siya makakonect sa bahay, he tries to find other venues to find emotional bonding. And some people, they go simply for the sake of, something different ito eh, no? Iba naman, no? Kahit maganda, something exciting, no? Ang pinaka nakakatakot dyan is if you happen to have the partner na talagang yung cheater talaga, no? They just want to do it, yeah. And yung mga ganyang instances, wala ka na talaga magagawa. All you can do is leave it at that, put your head up high, and then one day, if you get a chance to talk to your husband or get a counselor, then the two of you can decide whether it's worth fighting for this love. So, ayan! Matapos tayong ma-enlighten ni Dr. Mae sa pagbibigay niya ng tips kung paano natin madedetect ang pagsisinungaling ni Honey, sunod naman namin bibigyang liwanag ang bahay ninyo. Kasi sa aming pagbabalik, madidiscover natin itong award-winning project na Litter of Life. Abangan sa pagbabalik na